kapatid. What's up, bro? Oh, lawag. Napakainit dito sa El Nido. Kita mo dah? Awan ko rin. Upload signal. Parang. Ayun lang ako. Feeling ko. Gusto. Huh? Here? I like your video. Which one? I watched it. You watch it? No, the video, the whole tour. It was long, no? It's too long. This side? You gonna go here? Make a right. Right.
Number ng O, sige. niya, number niya. Inland lang ba to? Ay, doon sa ano, ito na yun. Toursi na kami. Tapos na kami sa road. O, sige na. Tatlong tricycle. Tatlong right. Last call. 150 each tricycle. Oh, mag-drive, sir. Mag-drive. Meron siya. Saan ba yun? Sa Las Cabañas, Pindon Map. Hindi ba sa ano yun? Sa... same drive. Hindi ba sa ano? Sa Vanilla Beach ang Yan na. zipline? Yan na yan, ma'am. Isang place lang yan. Oh, okay. Doon na kami Marimek Bay, pupunta. Vanilla Beach, Las Cabañas. Doon na kami pupunta. Magkano ang zipline? Pag sitting position, I think 10 position? 600 sitting. Sitting. So, pare-pareho naman ata yung ano yun. Standard ba yun? Opo. Pag Superman, 900. Tapos na yan. Tapos yung isa. Oh, sitting. Sitting. Ano? 600. Tawa sila. Tawa sila. Okay, si Batman, no? Yan, pinina ko dito. Hindi ka kasya? Live tayo. May share tayo. Paano ka kasya yung tatlo dyan? Ano naman? Isang back ride? Dalawa dun din. Sa'yo ba yan? Ito na yan, no? Tinitingnan ko. So, 3 each. Okay, go first. So, tatluan yan. Yun yung tungkol para maka-video ako dyan. Tata. Dito ko sa labas. Magkano ang Superman? Ang Mahal, 3,900. 900. two-way? Bawin na lang siya mamaya.
Kapon, sir. Yeah. Tapos na. Kasi maabot. Dito pa rin ba? Dito rin ba? Hindi pa po kayo nakabok? Hindi pa. Okay, ano kami? Lakad.
Kaya ito.